Pangit. Hello. Ba't pala ito, ano, parang bongga. Naririnig kaya ako? Hindi kita takip ng kaldero. Ah, ipon ng kamera nito. Magtao na o isa. Pasukan kaya natin. Dilim naman ito. King Simayang, mega love shout out to you, my friend. Thank you for your visiting me again, my friend. You have a moderator, my friend, King Simayang. Please drop your house, my friend. Thank you, my friend, King Simayang. Thank you, thank you. Maraming, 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 maraming. Thank you, my friend, King Simayang, for your thumbs up my house. Thank you to my friend, King Simayang, for your visiting me again. Thank you. Did you hear me, my friend? Loud and clear. Tawanan ba naman ako? What maraming host?
Did you say, maraming, did you read your message to me? Maraming, maraming. Thank you, my friend King Simayang, for your visiting me again. Thank you, my friend. Thank you, my friend. King Simayang. Oh, you are 2.06K bananas. Ano daw? I know banana. You know banana, but you don't know how to uh, Melmar Channel 2. Mega love shout out to you, my friend Milmar. Ay, Nermo. Sorry naman, Churi. Hindi pala Milmar. Neymar, Channel 2. Mega love shout out host. Like one. Meron ka na kapatid na Nilmar na kapote, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kung may upcoming LS ka or meron kang new upload video or may premiere, pwede mo pong ibaba ang iyong bahay. Kakabonel TV, mega love shout out sa iyo kapatid na Kakabonel. Meron ka na pong moderator Kakabonel, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay, mga kapatid. Pasensya na kayo, nakatalikod si host nga. Ayaw magpakita ni host, nakikita nyo tak ng kaldero, tas dingding. Pasensya na po kayo mga kapatid ha. Ayaw po magpakita ni host kasi aybag pa more. Malaki na ang aybag ni host, kapupuyat. Thank ho sa jacket, walang anuman. Mega love shout out King Simayang, sabi ni Nelmar Channel 2. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Kakabonel. Baka di nyo pa po kaibigan. Guys, nakapin po ang bahay ni Monica Vlog. Si Monica Vlog po mga kapatid, yan po ay aking second channel po. Ang second account ko po. Patamsak naman mga kapatid ng aking new upload na video. Sige na guys, tamsakan nyo po. 3 kayo dyan, tamsakan nyo. Isasabit ko na agad kayo dyan. Parang awa nyo na mga kapatid. Patamsak naman ang bago kong upload na video. Ayan na nakapin. Second account ko po yan mga kapatid. Tapos ibibigay ko din po yan sa inyo. Sige na mga kapatid, maluoy na sa os. Tamsak lang kayo sa inyo upload na video. Ayan na nakapin sa taas. Ipipin ko na po kayo dyan mga kapatid. At bawat pong papasok pa, didikitan ko pa ang inyong mga bahay. Promise po yan mga kapatid. Walang halong joke. Guys, sige na naman po. Patamsak naman ang aking new upload na video. Baka naman. Mega love shout out sa 1 million in the house at sa dalawang patamsak nyo mga kapatid. Maraming salamat. Maraming salamat. Ano kaya magandang ilagay dyan na background man lang? Gata, yung background ko, takip ng kaldero. Ano ba yan? Saan ka pa? Wala lang kaganda-gandang background ko. Basta lang makapag-live. Naririnig nyo ba? May marites mo sa kabila. Di ba? Galab shout out sa 1 million in the house at saka sa isang patamsak. Maraming salamat. Ano ba magandang ilagay dyan?
na background man lang. Turuan nyo ako guys, kung ano maganda ilagay dyan. Picture ko na lang kaya, no? Paano ba ilipat yan sa call? Wag na. Ayoko nakalikutin. Baka mamaya magkamali na naman ako. Ako. Ano kaya itong sa taas na to? Itong chapter na to. Ano kaya ito? Try natin. Participant. Pop out chat. Ano kaya? Mag-live shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat. Salamat sa inyo guys sa pagbisita nyo. Dan sa nakapin, Monica Vlog, pabalik na lang po, sabi ni kapatid na Neymar. Sige, babalikan ka na kapatid na Nelmar Channel 2 ni Monica Vlog. Yan po ay ang aking second channel. Babalikan na po kita agad-agad. $329 po ang bahay mo kapatid na Nelmar Channel 2. Tama ang ginawa mo kapatid na Nelmar, hindi mo linayo ang iyong alagad sa main channel mo. Tama yan para mas makilala ang iyong bahay kaysa sa makilala ang alagad mo. Ayan po si Monica Vlog, second account ko po yan, second channel ko na yan. Pero pinangingisda ko po yan at pinalalaki ko yan kasi road to grade 2 na rin po yan si Monica. Kaya hindi mo po masasabing alagad ko yan kasi nga po yan ay legit pong bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Kaya ako lang po sa tinawag na second account ko po kasi gawa ng pinangingisda ko rin po. How to make turon saba. Panoorin ko lang po kapatid na Nelmar ha ang iyong palabas. Mga 3 minutes man lang kasi 6 minutes ang bahay mo. 6 minutes and 31 seconds ang bahay mo. Para sure na hindi malagas, panonoorin ko lang muna. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas ha. Magdikit kalimbang lang ko sa iyo kapatid. Sabang salamin ito. Ayan, makikita mo, ayan, ang bahay mo, kapatid na Nelmar, ayan, oh. Ayan, nakikita mo. Nakatalikod lang po ang camera ko mga kapatid para makapag-pin po ako. Nirisan Neri, mega love shout out sa iyo kapatid. Ano to? Ayan, Tubi. Tubi. Ayan, Tube, mega love shout.
Maraming salamat sa iyo kapatid. Ba't ayaw? Ah, ayan, meron ka na pong moderator. Ayan, Tube. Kapatid na ni Risa Neri, meron ka na rin pong moderator. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan mga kapatid. At may nakapin po mga kapatid sa taas. Ayan po si Monica Vlog. Bahay ko po yan kapatid. Second account ko po yan na si Monica Vlog. New upload ko po yan video. Patamsak naman mga kapatid. Salamat to. So walang anuman. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Ayan Tube. Padikit naman po pabisita mga kapatid. At ang susunod ko po dyan na ipipin, pagkatapos nyo pong tamsakan, ayan pong si Monica Vlog. Ipipin ko po dyan si kapatid na Nelmar Channel 2. Kapatid na Nelmar, ayan na po ha. Ayan, ididikit kalimbang ko na po to sa iyo kapatid. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas. Naka 3 minutes po ako sa iyo mahigit kapatid na Nelmar. Dikit kalimbang kapatid na Nelmar. Ayan, dikit kalimbang. Walang anuman kapatid na ni Reza Neri. Papalitan na natin ang ating nakapin. Guys, patamsak naman po ha. Huwag niyo pong kalimutan na tamsakan ang aking new upload na video. Ayan pong nakapin si Monica Vlog mga kapatid. Baka naman, patamsak naman mga kapatid. Maluoy na maawa na sa pobreng host. Lahat naman po kayo ay aking ipipin. Yan, ipin na natin si kapatid na Nelmar. Yan mga kapatid, nakapin na po ang bahay na ni Nelmar. Pabisita naman po mga kapatid ang nakapin. Pabisita padikit po mga kapatid. Dan tamsak sa nakapin. Salamat kapatid na Ayiyan Tube. Mega love shout out sa inyo lahat mga kapatid. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Guys, may nakapin po tayong bago, si Nelmar Channel 2. Pabisita naman po padikit. Nandyan lang po yan si kapatid Nelmar. Kadidikit pa lang po sa nakapin kanina. Magbabalik po yan sa inyo mga kapatid. Legit po yan. Maraming salamat. Di ba? Nagtatakbuhan pa pusa. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagbisita sa aking munting bahay, sa aking live sa hapon na to. Mega love shout out sa inyong mga kapatid. Maraming salamat. Pangit naman ang background ko. Kaloka. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na ni Risa Neri. Pabisita naman po mga kapatid. Ang pangit talaga ng background ko. Saan ka pa? Walang kaganda-ganda. Walang kalatoy-latoy yung background ko. Kalahin mo, background ko, dingding, pader. Tapos, damit. Nakatalikod kasi ako mga kapatid sa monitor ko. Kasi para makapag-pin po ako. Kaloka. Dan sa nakapin, kapatid na Nelmar Channel 2, dan na daw po sa iyo si kapatid na Ayan Tube. Pabalik naman po kapatid na Nelmar Channel 2. Magbigayan lang po tayo, magbalikan lang po, magsuklian lang po tayo mga kapatid. Para lahat po happy. Para sabay-sabay po tayong makarating sa ating mga pangarap dito sa mundo ng YT. At sabay-sabay po tayong umangat. Tulungan lang po tayo mga kapwa natin small YouTuber mga kapatid. Ugaliin din po natin na maging legit, maging organic, at maging supportive sa isa't isa para lahat po tayo ay maging masaya. Maraming salamat mga kapatid sa inyong mga patamsak. Guys, may nakapin po tayo sa taas mga kapatid.
Mega love shout out sa 2 million in the house. At wag nyo rin pong kakalimutan si host na tamsakan. Tamsakan nyo lang po si host. Sapat na kay host. Kahit skip nyo na po harang ko, okay lang po. Kasi kung mahaba po ang harang, nakakainip din po talaga minsan. Kaya okay lang po na skip nyo po ang aking harang. Basta paliparan nyo po ako dyan. O pakulayan nyo man lang ako, maluoy naman kayo sa akin para makasweldo naman si host. Magka-cut off na naman po mga kapatid na 9. Baka naman. Ay, mega love shout out sa iyo kapatid na Joey D Vlog. Maraming salamat. Pagbaba ka pa ng bahay mo kapatid na Joey D Vlog at ikaw din po ay aking ipipin. Sunod-sunod po kayong ipipin ko. Kung napapansin mo po kapatid na Joey D Vlog, nakatalikod po ako. Hindi niyo ako nakikita sa camera ngayon. Ang nakikita niyo ay dingding. Tapos damit. Kasi po para makapag-pin pa ako. Dito po ako dumaan sa kabila. Tulad po ng sinabi ko kapatid na Joey D Vlog, mag-i-start na naman po ako mag-pin ng aking mga member. Yung magpapa-member po sa akin at yung magpapa-kulay sa akin dyan o magpapa-super chat, mag-i-start na naman po ako mag-pin. Kasi almost 2 months po ako hindi nagpipin kasi yung mga member ko hindi na naman sa akin nag-renew at wala na naman sa akin nagpapa-super chat o nagpapakulay kaya hindi na ako nagpipin. Kaya ngayon, tumalikod ako sa camera para makapag-pin. Nirisa Neri Dan Pulpak Dikit, sabi ni kapatid na Iyayan Tube. Kapatid na ni Risa, pabalik naman po kay kapatid na Iyayan Tube at kapatid na Nelmar Channel 2, pabalik naman po mga kapatid. Magbalikan lang po tayo at magsuklian mga kapatid. Tulungan lang po tayo sa isa't isa po mga kapatid. Nandiyan pa kaya si kapatid na Milmar Channel 2? Parang disappear. Iisa-isahin ko po kayo mga kapatid na ipin po dyan. Pag may pumasok pong bago, padidikitan ko po kayo. Kahit hindi ko kayo member, ipipin ko na po kayo. Kaya po tumalikod ako sa camera ngayon para makapagpin po ng mga bisita ko po rito sa akin live. On the way, my friend, Iyayan. Sabi ni kapatid na ni Risa Neri. Salamat kapatid na ni Risa Neri sa iyong pagsukli kay kapatid na Iyan Tube. Guys, nakapin po si kapatid na Iyan Tube. Babisita naman po padikit. Para lahat po, maipin ko po kayo mga kapatid kahit konti lang po ang aking bisita. Ipipin ko po kayo. Kahit pa isa-isa, padala-dalawa, may bibisita din naman sa inyo mga kapatid. Maraming salamat. At sa iyo kapatid na Joey D Vlog, maraming salamat sa pagbisita mo muli sa aking munting bahay. Salamat kapatid. Kaya hindi rin pa ako nagpakita sa inyo mga kapatid kasi medyo nangangalumatan na tayo sa puyat, sa ibag. Nakakahiya na ang aking ibag. Ibag pamor. O, sige, isda pamor. Ang pangit nga lang ng background ko, sus Ginoo. Damit ang background ko. Pero at least nakakapag-pin ako, di ba? Yun lang naman importante dun, makapag-pin ako. Tagal-tagal na kasi ako hindi nakakapag-pin. Kasi gawa ng yung mga member ko naman ay medyo hindi na naman nag-renew sa akin. At wala rin na naman sa akin nagpapalipad dyan para ipin ko. Kaya naghinto rin ako sa pag-pin. Wala na naman ako mga bagong member. Kaya hindi na talaga ako nag-pin. Kaya ngayon, mag-start na naman ako mag-pin. Baka sakasakali may magpa-member, may magpalipad dyan. Guys, once po kayo nagpa-member po sa akin, ang obligasyon ko po sa inyo mga kapatid, ipipin ko po kayo sa bawat live or silent LS ko at tutulungan ko po kayong igalang inyong mga bahay. Sana may forever, kuya. Oo nga eh. Sana nga kapatid na Joey D Vlog eh. Ganun po guys ang ginagawa ko po sa aking mga member, sa aking mga nagpapa-super chat or nagpapalipad dyan. Hindi ko lang po dito ipinipin sa aking bahay, hindi ko lang po dito pinadidikitan. Iginagala ko po ang kanilang mga bahay.
May 4 na pa akong ginawan niyan na ginagala ko pang kanilang mga bahay, pinangingisda ko pang bahay nila. Yun pang aking obligasyon at isa-shoutout ko po kayo sa aking mga regular upload na video at gumagawa pa ako ng isang regular videos every week para i-shoutout po at i-promote ang aking mga member or ang aking mga nagpapa-super chat diyan. Pero nahinto po yung guys na ginagawa ko na po yung kasi almost 2 months po hindi na rin po ako nagpipin at hindi na rin po ako nagpi-flex kasi gawa ng wala na naman po nagpa-renew. Dan sa'yo, Kakabunel TV. Pabalik na lang po, sabi ni kapatid na Nelmar Channel 2. Kakabunel TV, dana daw po sa'yo si kapatid na Nelmar Channel 2. Pabalik naman po. Ayi Tube Dan Sukle, sabi ni kapatid na ni Risa. Guys, nakapin po ang bahay ni Ayian Tube. Kung hindi nyo pa po kaibigan, pabisita naman po mga kapatid. Padikit na rin po at lahat po kayo ay aking ipipin. TY po, sabi ni kapatid na Ayian Tube. At susunod ko pong ipipin dyan si kapatid na ni Risa Neri, kay kapatid na YouTube, at susunod po si kapatid na Joey D Vlog. Guys, padikit naman po kay kapatid na Joey D Vlog. Nagbaba po siya ng bahay. Yan mga kapatid. Napaka-supportive po ng kaibigan ko na yan si kapatid na Joey Vlog. Pabisita naman po mga kapatid. Nagbaba po siya ng kanyang bahay. Pasensya na rin po kayo sa aking background. Damit at saka dingding. Ang pangit ng background ko. Saan ka pa? Kayo, dito lang kayo nakakita sa akin yan. Sa daming napupuntan yung LS, wala kayong nakitang background na ganyan. Damit at saka dingding. Ako lang po ang namumukod tanging nakagawa niya. Saan pa kayo? Mega love shout out sa 5 million in the house. Huwag niyo rin pong kakalimutan guys na tamsakan si host. Parang awa niyo na po. Joey D Vlog Dan daw po, sabi ni kapatid na Ayian Tube, Kakabunel Dan, pabalik naman po Kakabunel, sabi ni kapatid na ni Risa Neri. Guys, binaba ko po ang bahay, ang aking bagong upload pong video. Patamsak naman po guys, ayun pong binaba ni Monica Vlog. Bagong upload ko po yun na video mga kapatid. Baka naman, baka lang kung gusto nyo. Kung hindi nyo naman gusto, ayun lang. Wala tayong magagawa dyan. Tatawa na lang ako. Mega love shout out sa 6 million in the house. Di ba? Walang pilitan yan. Dan Tamsak host. Salamat kapatid na Ayian Tube sa patamsak mo. Sa akin new upload na video, tamsak lang kay host. Skip nyo na harang, okay lang. Kung mahaba naman yan, skip nyo na. Kung 6 minutes naman yan, hindi nyo rin yan may skip kasi madali lang naman matapos. Okay lang po skip nyo ang harang ko. Basta wag nyo lang pong kakalimutan si host na tamsakan. At wag nyo lang kakalimutan si host na paliparan yan. Baka naman. Buti na lang nakatalikod ako. Hindi niya ako nakikita katatawa ko. Baka mainis kayo sa mukha ko eh. Kaya tumalikod ako. Sasabihin nyo, kapal ang mukha ng host na to. Nang mamali mo sa social media. Kaya tumalikod na lang ako ngayon eh. Araw-araw akong tatalikod sa inyo para hindi kayo mabisit sa pagmumukha ko. Hindi nyo makikita kapugian ko. Alain ng pogi. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Nelmar Channel 2 guys. Pabisita naman po. Natatawa ako sa sarili ko. Ano mga pinagmamarites ko rito.
Kung ano mga pinagmamarites ko rito. Natatawa ako sa sarili ko. Guys, may nakapin po tayo ha. Huwag niyo pong kakalimutan na tamsakan, dikitan ang nakasabit po sa atin, ang nakapin. Kalahin mo nakasabit. Mega love shout out, Ma'am Amerisan76. Maraming salamat po sa pagbisita muli sa aking munting bahay. Meron ka na pong moderator, ma'am. Maraming salamat. Daan lang ako. Maraming salamat po sa pagdaan mo, Ma'am Amerisan76. Maraming salamat. Delmar Channel Dan, pabalik na lang po sabi ni kapatid na ni Risa Neri. Maraming salamat po, Ma'am Amerisan76. Maraming salamat. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. O, di ba? Ano daw ang sabi? May nagpapapap sa akin na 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 naughty po. Buti lang nakatalikod ako. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. May nakapin po tayo guys. Magpapalit na po tayo ng ating nakapin. Si kapatid naman na ni Risa Neri ang ating ipipin. Para lahat po happy. Ayan guys, nakapin po si kapatid na ni Risa Neri. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po mga kapatid. Ay. Bakit yun? Baliktad. Baliktad ang naipin ko. Sorry naman, sorry sa baliktad na naipin ko. Isa lang nagsukli, ano daw? Isa lang nagsukli sa akin host. Madam Neri lang, sabi ni kapatid na Ayian Tube. Bakit iba napipin ko? Kaloka. Ayun na, tama na naipin ko. Guys, pabalik naman po sa mga sa mga dinikitan po ni kapatid na Ayian Tube, guys. Pabalik naman po. Nadikitan na po kayo ni kapatid na ni kapatid na Ayian Tube. Magbalikan lang po tayo ha. Magbalikan, magsuklian, magbigayan. Maging legit lang po tayo mga kapatid. At maging organic po tayo. Tayo-tayo lang naman po dito ang magtutulungan. At tayo-tayo rin lang naman po ang bibigay ng ating mga suporta sa isa't isa. Guys, nakasabit po ang bahay. Nakasabit talaga. Nakapin po ang bahay ni kapatid na ni Risa Neri. Padikit naman po guys kung di ninyo pa po kadikitan, kung di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po padikit pakalimbang na rin po. Para kung sakasakaling meron naman po siyang regular upload na videos o meron naman po siyang live stream din, mag-notif po sa inyo dahil kinalimbang all nyo po si kapatid na ni Risa Neri guys. Joey D. Vlog Dan po, sabi ni kapatid na ni Risa Neri. Maraming salamat kapatid na Joey sa iyong video-video diyan. Maraming salamat kapatid. Ikaw rin po ang isusunod ko kapatid na ni kapatid na Joey D. Vlog. Pakatapos po ni Risa Neri, ikaw din po ang aking ipipin. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak at sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat. Ano daw sabi na nagpop-up sa akin na noti? Ako sa'yo, bahala ka dyan.
Ah, my dear ni Risa Neri, matagal na daw po kayong dikit, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Dating dikit na daw po kayo kapatid na ni Risa Neri, ni kapatid na Joey D. Vlog. Salamat daw po sa iyong sukli sa kanya. Joey, pasukli po, sabi ni kapatid na Ian Tube. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa nakabidyo dyan, sa nakatambay, sa napadaan, napasilip. Maraming maraming salamat po. Kung sino man po kayo, maraming maraming salamat. Malaking utang na loob pa rin po yan sa inyo, ang inyong pagsilip, ang inyong pagtambay, o napadaan lang kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Thanks, Lods Joey. Dikit na rin main ko sa'yo. Salamat, sabi ni kapatid na ni Risa Neri. O baka yung unang nakadikit yung mga alagad. Kasi sa akin minsan, nangyayari, ang dinikitan ko yung main, ang idinikit sa akin yung alagad. Kaya minsan, hindi rin naiiwasan na naisa-shoutout ko talaga sa ibang live kung nagkikita-kita kami, naisa-shoutout ko la. Kasi hindi naman niya kasi ilinagay yung pinaka-main niya. Guys, ugaliin niyo po once po kayong doon nagdikit. Halimbawa, ang dumikit po sa inyo ang main, tapos ang ibinalik niyo po ay alagad or ninja. Ugaliin niyo po mga kapatid, i-attach niyo po sa dulo ang inyong main channel nyo po para alam niya po na sa inyo pa rin galing yon. Para just in case man po na magkita-kita kayo sa ibang live at na-shoutout po kayo na kapatid, binalikan mo na ba ako? Kapatid, di mo pa ako binalikan. At least may maisasabi ka po na kapatid, nabalikan na kita. Yung alagad ko ang ibinigay ko sa iyo, pero nakalagay yung aking main. Ayun, 'di ba? Mega love at kalimbang all na rin po kung di nyo pa po kaibigan. At saka sa pitong patulsok nyo sa aking munting bahay. Maraming maraming salamat sa inyong mga kapatid. Ikaw naman po kapatid na Joey D. Vlog ang aking isusunod dyan. Kay kapatid na ni Risa Neri. Walang ano mga kapatid na ni Joey D. Vlog.
Mag-i-start na kasi ako kapatid na Joey the Vlog uli mag-pin. Nga lang, palagi lang ako nakatalikod. Pero minsan naharap din uli ako sa camera. Pangit din kasi kung di ako magpapakita sa camera. Di makikita ang ibag ko. Hindi makikita ang ibag ko pag di ako sa camera. Kalayan mo ay bag. Mega love shout out sa 2 million in the house at saka sa 7 patamsak nyo guys. Maraming salamat. Mega love shout out kapatid na Annihilator. Mega love shout out. Thank you for your thumbs up. Thank you my friend and thank you for your visiting me again. Star Wars video, sabi ni kapatid na Annihilator. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Annihilator. Pabisita naman po mga kapatid. My friend Annihilator, please visit the house of my friend Nerissa Neri. Honey Pie TV video, mega love shout out to you my friend Honey Pie. Meron ko na pong moderator kapatid, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay dyan. Kung may upcoming LS ka or may new upload na video, may premiere ka, pwede mo na pong ibaba kapatid na Honey Pie TV video. Good afternoon Ludes, Tamsakdan, padikit po, sabi ni kapatid na Honey Pie. May Honey Pie, may Honey Buns. Guys, huwag niyo pong kakalimutan ang nakapin po sa taas mga kapatid. Pabisita naman po padikit. Nandyan po yan si kapatid na Nerissa Neri. Nagbabalik po siya mga kapatid. Nanonood po siya ng video bago po siya magdikit kalimbang. Legit din po yan. Very supportive din pong kaibigan. Pasensya na kayo sa aking background. Nakikita nyo damit at saka dingding. Nakatalikod po ako kasi sa camera. Ayaw ko makita yung ibag kong pagkalaki-laki na. Kapupuyat, kapabang isda, lagas ng lagas si Lolo. Saan ka pa? Salamat po mga kapatid sa inyong mga patamsak. Maraming salamat po. Guys, nagbaba po ng ba si kapatid na Honey Pie TV video guys. Pabisita naman po kay kapatid na Honey Pie. Dan tamsak daw po sa nakapin. Kapatid na Nerissa Neri.
Dan na daw po sa'yo si kapatid na Hanipay TV video. Pabalik naman po kapatid na Neri Saneri kay kapatid na Hanipay. Magbalikan lang po tayo mga kapatid, magbigayan, magmahalan, maglablaban. Tayo-tayo lang naman po mga small YouTuber magtutulungan. Kaya ugaliin na lang po natin mga kapatid na magbalik din po sa mga nagbigay din po sa atin ng suporta. Nelmar Channel, Tudan, pabalik po, sabi ni kapatid na Hanipay TV video. Kapatid na Nelmar Channel, dan na daw po sa'yo si kapatid na Hanipay, pabalik naman kapatid. Hanipay, nandito pa ako sa bahay mo. Bibisitahin mo kapatid na Hanipay. Laki ng views nito, no? 1.4K views. 2 weeks ago lang. Sana all. Malaki ang views. Ako hindi pa ako nagkaka-views ng ganito. Walang ano mga kapatid na Hanipay. Kundi ako nagkakamali, hanapin mo yung comment ko diyan, Hanipay. May nag-comment ako sa iyo nito kanina eh. Kanina lang kita nakadikitan kundi ako nagkakamali. Kaninang umaga o tanghali. Ang comment ko sa iyo ay, ang ganda naman kako ng lugar na to. Nakakahilo lang tingnan ng video mo. Kasi ang likot-likod ng camera mo. Hanapin ko comment ko sa iyo. Ang laki ng comment to, 638 comment lang. Hanapin ko comment ko sa iyo rito ha. Ang pumasok sa iyo kapatid na Hanipay yung aking main. Iyon ang comment ko sa iyo rito eh. Di ako magkakamali ng comment ko.
Nasaan na ba ako rito? Hanapin ko. Makikita ko sa iyo. Babasahin ko ulit comment ko. Asan ka na ba? Nag-comment ba ako? Pero basta nag-comment ako sa'yo rito. Hanapin ko lang. Makikita ko yun. Imposible. Nakita ko nga rito yung mga kasamahan ko kanina. Oh. Joey the Vlog, Dan po, pabalik sabi ni kapatid na Hanipay. Nasaan na ba ako rito, kapatid na Hanipay? Dito sa video mong to. Natabunan na siguro comment ko rito. Baka nalampasan ko na sarili ko. Baka di ko makita. Bulag na ako. Ay, nandito pala si Gwen, no? Si kapatid na King Archie. Pumasok din pala sa bahay mo, kapatid na Hanipay. Andiyan lang po yun. Hindi ko nga makita eh. Pag bumukha ako, di ko makita. 4 na mata ko, kapatid na Hanipay. Nagsasalamin ako, pero di ko pa makita pag bumukha ko. Pero yun ang comment ko kasi sa'yo. Ganun yung sinabi ko, na likot-likot ng video mo, nahilo ko. Yun ang comment ko eh. Ang likot kasi ng cameraman mo. Kakahilo tignan. Sa tulad kong mahina na ang mata. Okay. Pag bumukha ako, di ko makita. Saan ka pa? Mamaya na, baka nalampasan ko. Hanapin ko siya. Pakikita ko sa iyo comment ko. Hanapin ko yun. Hindi ko titigilan yun, hindi ko makita. Kasi yun ang sinabi ko sa comment. Hindi ako magkakamali. Ito yung video na yun eh. Ang likot-likot ng cameraman mo. Likot-likot kasi ng cameraman. Hindi lang yung steady. Gusto atang gawing roller coaster yung camera. Ang likot-likot. Laki-laki pa naman ng views. Hanggang pa. Laki-laki ng views. Ang laki-laki ng comment. 638, akalain mo yun. Ano ba pag bumukha ko rito, Giyatay? Hindi ko makita sarili ko ah. Napaghahalata. Anak ko po ang nagbibideo. Anak mo ba? Kaya pa likot-likot eh. Hindi na ako mag-iiwan ng pangalawang comment ha, kapatid na Hanipay. Magdidikit kalimbang lang ako sa iyo ha. Salamat. Hindi ka pa Moni ha. Skip ko na to harang mo. Hindi ka pala Moni. Piniplay-play ko pa harang mo. Yan ha, natapos ko nang yung palabas kapatid na Hanipay. Ayan, natapos ko nang yung palabas. Paano mo ba makikita? Nakatago. Yan. Natapos ko na yung palabas ha, kapatid na Hanipay ha. Dikit kalimbang lang ako sa iyo, kapatid na Hanipay. Yan, dikit kalimbang para for sure na nakikita mo na binigyan kita. Ayan. Salamat, kapatid na Hanipay. Walang ano man, kapatid na Hanipay. Likod naman kasi ng kuwang ko, ng monitor ko. Nakikita kasi kaldero. Takip ng kaldero, pakatapos ko. Damit. Salamat, kapatid na Hanipay, sa pagbisita mo sa akin. Baka di mo pakadikitan niya si kapatid na Joey the Vlog. Kaibigan ko yung kapatid na Hanipay. Legit yan, huwag ka mag-alala niyang kapatid na Hanipay. Kung hindi ka man mabalikan ngayon yan, babalikan at babalikan ka niyan. Sigurado ko yan sa kapatid na Hanipay. Mabait yan. Kaibigan ko yan dito sa Mundo na YT. Kaibigan ko rin siya sa FB. Napakabait niyan. Yan si kapatid na Joey the Vlog icon yan. Isa siyang
interior decorator. Kaya kung may ipapa-decorate ka sa bahay mo, kung meron kang ipapaayos sa bahay mo, ayan, pwede mong kunin ang kanyang services para mag-interior decorator sa iyo. Welcome po, Dana po ako sa kanya, Lord. Salamat, kapatid na Hanifay. Salamat. Hindi ako marap sa camera ngayon kasi nangangalumatan na ako sa kapapangisda. Kapapangisda. Naalat-alat na mata ko, nagluluha-luha na sa kapapangisda. Hindi makaangat-angat. Ang hirap-hirap umangat sa mundo ng YT. Salamat sa iyo, kapatid na Hanifay, sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. At sa iyong patamsak, maraming salamat. Iyayan Tube, Dan po pabalik, sabi po ni kapatid na Hanifay. Hanifay, nakakatawa ang video nyo. Sana maraming ganun, Dan. Kapatid na Hanifay, Dan na daw po sa iyo si kapatid ni Joey D. Vlog. Yan, di ba sabi ko sa iyo, kapatid na Hanifay? Nandyan lang si kapatid na Joey D. Vlog at legit yan. Napaka-supportive yun na kaibigan. Bawat live stream ko, nabisita siya sa akin kahit minsan kaunti lang ang tao. Kahit iilan lang na iisda niya sa akin. Nandyan lang yan palagi sa akin si kapatid na Joey D. Vlog. Napaka-supportive niyan. Hindi ako mapapahiya sa iyo, kapatid na Hanifay, dyan kay kapatid na Joey D. Vlog. Hirap nga po, Lods. Ako, di na ako makaalis sa 300. Ako ngayon, di makasampa-sampa sa 3K. Mahigit isang buwan na, hindi ako makasampa-sampa sa 3K. Magto 2 months na. Kung tutuusin, kayang-kaya kung hanapin niya na 300 na yan. Sa loob lang yan sa akin siguro ng mga 4 na araw, kaya kong hanapin ng 300 na yan. Kaya kong isang pa yan dyan. Kaso nga lang, nalalagasan, na kukuhan din ako minsan na nahihirapan din mangisda ng mangisda. Salamat, kapatid na Joey D. Vlog, sa pag-support mo lagi. Tsaka minsan nakakawala rin ng gana, pangisda ng pangisda, nalalagasan pa. Tapos pangisda ng pangisda, yung iba, hindi man lang matutong magbalik. Yung iba, pagkatapos mong balik ka o bigyan, ay goy Ginoo, nakalimutan ka na. Parang ex lang yan, walang forever. Always Hanifay TV, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Oo, kapatid na Hanifay, lalo yung mga katulad nyo, kapatid na Hanifay, yung mga road to 300, road to 400, road to 500, kasi kung baga kayo yung mga sundalo namin, kami yung mga lieutenant nyo na o master sergeant nyo, kami yung mga nasa hulihan, kayo yung mga pangsagupa namin sa bakbakan, kaya kayo yung madalas nalalagasan. Totoo yan, kuya, tulungan lahat. Tama, kapatid na Joey. Guys, isang tips ko sa inyo, ha. Kayo na medyo maliliit-liit pa ang bahay, lalo yung hindi pa nakaka 1K o kahit naka 1K na kayo, kasi ako ginagawa ko to. Lagi po niyong ugaliin na magpa-send feedbacks para mabawas-bawasan po ang lagas nyo. Ibig sabihin po na magpapa-send feedbacks po kayo para palaging naka-update po ang bahay nyo. Para nakikita ni Lolo na updated palagi ang bahay nyo, mag-send feedbacks kayo kasi nakakabawas po ng lagas. Kasi dati po ako, nang hindi pa ako nakaka 1K at hindi pa po ako money, ang lagas ko po karamihan noon 40, 50, 60. Yan ang lagas ko po kasi ang pangingisda ko naman po noon 150, 200, ganun ang pangisda ko po noon. Buong isang araw inuubos ko po yung ginugugol ko yan sa pangingisda. Malaking-malaki talaga po talaga na isda ko dati noon. Kasi ang sipag-sipag ko talaga sa pangingisda, lalo na hindi pa ako nakaka 1K. Kaso nga lang, ang tendency po talaga, sumusobra ako sa limit. Ang limit lang naman po natin sa pangingisda sa isang araw ay 70.
sumusubra pa po ako. Kaya ang lagas ko nun po, ang laki-laki. May nakapagturo po sa akin niya na kailangan kong magpa-send feedbacks para laging updated ang bahay ko, ang aking channel. Totoo naman talaga na dati ang mga lagas ko ganun, mga 60, pinakamababa na yung 20 lagas ko noon. Simula po magpa-send feedbacks ako, nalalagasan man ako po hindi nakalakihan. Kaya kailangan po kayo magpa-send feedbacks doon po sa pinaka-main nyo, yung pinaka-main channel nyo po. Di ba pag pumunta po kayo doon sa main channel nyo, doon sa YT, doon sa taas po, sa katabi po ng profile picture nyo po, may tatlong dot doon, tatlong tuldok. Pindutin nyo po yun. Tapos may lalabas po doon sa pinakababa na send feedback. Yun. Pindutin nyo po yung send feedbacks. Pakatapos naman, sa pinakababa na naman noon, may magpapalit na screen doon. Send feedbacks uli. Pakatapos pindutin nyo naman uli yun. Ayun, pwede nyo na po kayong mag-type doon. Kasi may lalabas po doon na nakasulat na doon na ganun-ganun, ganyan-ganyan. Pagkatapos, isi-send nyo lang naman, please update my YouTube channel, ganun. Tapos may arrow sa kanan din, yung parang pana, pipindutin nyo po yun, magsisend na po yun. Pagkatapos, maya-maya may makikita po kayong nag-screenshot. Makikita nyo na po yung channel nyo at yung sinend feedbacks nyo na naka-screenshot sa pinakababa. Ayun, tapos may lalabas na screen doon na nakalagay, thank you for your ganun-ganun. Ewan, basta yun na yun. Ugaliin nyo po mga kapatid magpa-send feedbacks para kahit pa paano nababawasan panlagas. Mega love shout out sa iyo kapatid na James Gipi-Gipi. Doon po, kung napakinggan nyo po yung aking pinagmamamarites ngayon, ganun po ang pagpa-send feedbacks. Hindi ba ako napunta rito? Your channel pala. Try ko po gawin, ito kapatid, ipakita ko sa iyo ang demo. Sana wag malaglag ang monitor ko. Di ba yan po, ito po ang main natin, main channel nyo. Nakikita ba? Ayan, ito ba 'di ba main channel natin, nakikita nyo 'di ba? Ayan, main channel to ng anak ko. Ayan. Ayan, 'di ba? Sa taas po 'di ba may tatlong dot? Yung tatlong tuldok po sa taas. Ayan, pindutin niyo po 'yun. Ayan, pag pinindot niyo po yung tatlong tuldok sa taas, ganito po ang lalabas. Ayan, may nakalagay na share, setting, what's on TV, terms and privacy policy, tapos health and feedback. Ayan pong nakalagay na yan sa baba, health and feedback, pindutin nyo po. Yan. Pag pinindot nyo po yan, ganito po ang lalabas. Ayan, pag pinindot nyo po yan, ganito po ang lalabas. Ayan, di ba? Nakikita nyo. Ang nakalagay naman po ay I can download videos, views or delete, share history, manage your library, video option, and YouTube. Turn, restrict, made on or off, tapos browser or articles, tapos sa pinakababa nakalagay po send in feedbacks. Pindutin nyo po yung send in feedbacks. Pag pinindot nyo po yung send in feedbacks, ganito po ang lalabasan niyan. Ayan, di ba may nakalagay dyan na, ayan, may nakasulat po dyan. Pagkatapos, sa baba, ayan, may nakita nyo po kayong naka-screenshot, di ba? Kasi pinasend in feedbacks ko na po to. Ayan, screenshot, may nakalagay screenshot, system logs, yan, ay nakalagay po. Ito po, nakikita nyo, sa baba may naka-screenshot na pangalan ng YT ng anak ko, YT channel niya, ayan. Kasi pag nagpapasend in feedbacks po kayo, pag pinindot nyo po itong, ayan, sa dulo na yung parang arrow na yan, pag nag-type po kayo dyan, mag-type lang po kayo, wag nyo pong i-erase yan. Basta mag-type, magganyan lang po kayo, ayan, no, may lalabas, diba? Sa baba, pwede na po kayo mag-type. Tapos, ayan, pwede i-type nyo po dyan, please update my YouTube channel, ganyan. Tapos, isi-send nyo po, pipindutin nyo po itong arrow na to, ayan. Tapos, sa baba niyan, mag-screenshot siya. Ayan, mag-screenshot siya ganyan. Ayan, nakikita nyo. Ayan, may screenshot, di ba? Ayan, ganun lang po.
Gets? Nakuha ba ang demo ko? Nakuha ba? Nasundan ba ang aking tutorial sa hapon na 'to? Ugaliin niyo pong magpa-send feedbacks. Lods, hindi ko po nakita yung umpisa. Ulitin natin ulitin. 'Di ba ito po main Esos Ginoo sana wag maglag talagang kuwan ko. 'Di ba ayan po main channel natin. Ayan, main channel natin 'to, 'di ba? Ito po main channel 'to ng anak ko. Yung pinaka-YT niyo po ha, yung YT channel niyo po. Tapos, pindutin niyo po yung iyong pangmalakasan na picture sa YT niyo. Pag pinindot niyo yung pangmalakasan yung picture, pindutin niyo po, hanapin niyo yung your channel. Ayan, pindutin niyo po yung your channel. Yan. Ganito na ang lalabasan niyan, 'di ba? Ayan mga kapatid, your channel ayan na po, nakita niyo. Tapos nakita niyo po yung picture natin na pangmalakasan, tapos yung sa taas na tatlong tuldok. Yung tatlong tuldok po sa taas sa kanan, pindutin niyo po. Ayan. Pag pinindot niyo po yung tatlong tuldok sa taas, sa kanan, may nakalagay po diyan, ang lalabas po sa screen ay share, setting, what's on TV, term and privacy and policy, tapos health and feedbacks. Ayan, di ba? May nakita po kayong health and feedbacks. Pindutin niyo po yung health and health pala, hindi health. Health and feedback, pindutin niyo po. Tapos, pag pinindot niyo po yung health and feedbacks, makikita niyo po may mga nakalagay diyan na I can't download videos, ganun-ganon. Tapos sa pinakababa may makikita po kayong send and feedbacks. Ayan, 'di ba? May makikita po kayong send and feedbacks. Sa pinakababa. Tingnan niyo lang po sa pinakababa, send and feedbacks, pindutin niyo. Pag pinindot niyo po yung send and feedbacks, ito na po ang lalabasan niyan, mga kapatid. Ayan. Pindutin niyo lang po yan kasi may nakasulat na po diyan. Yan, may nakasulat po diyan na English. Tapos, pindutin niya po yan para makapag-type po kayo. Di ba pag pinindot niyo po, ganito ang lalabasan na niyan. Di ba pwede na po kayo mag-type kung ano isi-send in feedbacks niyo. Sa akin kasi kadalasan ay sinisend in feedbacks ko po diyan mga kapatid. Ang sinasabi ko po ay please update my YouTube channel. Yun pang sinasabi ko diyan. Pinapa-update ko po siya. Yun pang isinesend ko po sa kanya. Tapos, pag na-type ko na po yan, ito po sa dulo, ayan, nakikita nyo, nasa na ba? Ito po sa dulo na to, ito sa dulo po sa kanan, may arrow po diyan yung parang pana. Ayan, nakita niyo po. Pindutin niyo po 'yan. I-send niyo po, diyan po kayo magpipindot para ma-send yung inyong feedbacks. Tapos pag na-send niyo na po, may makikita po kayo diyan screenshot. Ayan po, sa baba may nakikita kayo na naka-screenshot. Ang mag-i-screenshot po diyan kung ano po yung itinype niyo, mag-screenshot din po diyan plus ang iyong YT channel. Ayan, nakikita nyo po, di ba may naka-screenshot, may logong picture ng anak ko. Ayan po. Ibig sabihin nun po, kaya nag-screenshot niya, na-screenshot na po siya kasi na-send na po ninyo ang inyong feedback sa kay Lolo. Okay na po ba? Gets? Gets? Ganun po ang gagawin nyo. Every 1 week, mga twice po kayong mag-send in feedbacks. Para po mababawasan ang inyong lagas. Ganon lang po yun, mga kapatid. May nagturo din po kasi sa akin yan. Doon naman po sa Google Chrome, pwede rin po kayo doon magpa-send in feedbacks. Ganon din po ang proseso. Sa kanan din po ng logo natin, ng profile natin, yung pinaka-picture po no, sa kanan nun may 3 dot din po yun. Pipindutin nyo po yung 3 dot, tapos makikita nyo rin din po sa baba yung send in feedbacks. Pagkatapos, yun, magsisend din po kayo kung ano yung proseso po sa dito sa pinakita ko sa inyo. Ganon din po ang proseso sa kabila sa Google Chrome. Salamat, kapatid na Hanipay TV video. Lagi po kayo magpa-send in feedbacks. Pwede rin po kayo sa Google Chrome magpa-send in feedbacks. Ganon din po ang proseso, ganon din po ang
Ang step by step na susundan nyo lang. Yung doon sa logo natin, yung ating profile pic, may 3 dots sa katabi, pindutin, pakatapos hanapin yung help in feedbacks, pakatapos sa pinakababa, pag nagpalit na naman ng screen yun, hanapin nyo yung send and feedbacks, pakatapos may lalabas doon na nakalagay ng nakatype ng English, mag-type kayo doon ng kung ano gusto nyo i-send in feedbacks, kung ano gusto nyo sabihin, Tagalogin, Englishin, kung ano bahala kayo, kung ano kaya nyo. Tapos i-send nyo yung parang may arrow sa kanan, sa taas, pindutin yun, magsisend na yun, pakatapos mag-screenshot po yun. Makikita nyo po yung screenshot ng inyong YT channel. Ganun lang po. Salamat kapatid na Hanipay TV Video. Salamat. May nagturo din po sa akin yan mga kapatid si kapatid na GMG45. Nagla-live stream din po yun. At lagi rin po ako nandoon minsan. Ayun yung mga kauna-unahang mga LS na pinupuntahan ko. Nang hindi pa ako moni noon at saka nang hindi ko pa po alam nung kalikutin ng aking channel, doon pa ako sa kanya nagtatanong. Kahit sa live niya po, nagde-demo yun. Nagtuturo po yung kahit sa live niya mismo. Napakabait po ng host na yun. Tapos kung halimbawa kung ano pa yung hindi nyo mga alam talaga dito sa mundo ng YT, yung mga settings, kung ano yung dapat ayusin sa ating bahay habang hindi pa tayo moni, manood po kayo ng tutorial ni kapatid na Road TV. Malaki-laki na po ang bahay ni kapatid na Road TV. Nasa half ata, nasa kalahating M na ang kanyang bahay. Lahat po ng hindi natin alam dito sa ating bahay, doon matutunan nyo po, sundan nyo lang po ang tutorial. Kasi yung mga hindi ko po alam, doon ko po sinusundan talaga sa kanya. Yung mga kung paano ipa-verify, ipa-update ang ating mga bahay, kung ano yung dapat ilagay natin na mga setting sa ating bahay, kung ano yung dapat buksan natin, kung ano yung dapat isara natin, kung ano yung dapat basta. Marami po doon kayo matututunan kay kapatid na Rod TV. Kahit hindi ko siya kilala, hindi niya ako kilala, kay kapatid na Rod TV, pinopromote ko po kadalasan ng bahay niya kasi nga po, malinaw kasi siyang magturo, malinaw ang tutorial niya. Tapos, masusundan talaga ng mga katulad natin na small YouTuber. Napakahusay. Mahusay na, malinaw pa magturo, pakatapos mabait. Kahit hindi ko siya kilala, pero siya madalas kong may shoutout talaga sa live ko. Pagdating sa tutorial, siya ang madalas kong i-recommend. Napakagaling kasi, napakahusay. Mega-love shoutout sa 1 million in the house at saka sa 11 na patamsak. Maraming salamat mga kapatid. Kakaantok. Nako, nanako.
Nakakaantok talaga. Maraming salamat, Mamila. Maraming salamat, Mamila Price, sa iyong patamsak. Salamat. Nakatalikod ako sa camera ngayon kasi medyo malaki-laki na eye bag ko. Hindi masyado pang nakatulog. Kaya ayan, tumalikod muna ako sa camera ko. Pero naka-live naman ako. Naririnig naman salita ko siguro. Kumusta na, Mamila? Kumusta po? Kumusta, Mamila? Kumusta? Kumusta? Ay, ako.
Ay, kakaantok. Ilang tao. Kakaantok. Ay, naku, kakaantok. Ginoo, unsa man oy. Ay, salamat. Salamat sa iyong palipad uli. Maraming salamat, Mamila. Maraming salamat. Malaking tulong talaga yan. Salamat, ma'am. Nahiya ba? Nahiya? Ang ganda ng emoji ah. Hiya talaga nakalagay ah. Kakantok. Ikaw na lang ata nakakapuno ng aking kwan eh, ng aking dollar, ng aking revenue. Mukhang ikaw na lang ang aking member. Kung siguro kung kayo Mamila ay vlogger din ng mga katulad namin na may YouTube channel din, malamang mas malaki pa siguro kikitain mo sa amin. Kasi hindi lang naman ako napapaliparan nyo, sina tatay, si kapatid na Katunggods, kung sino pa yung iba. Malamang siguro mas malaki pang kita nyo kaysa sa amin. Kung kaya, tama kung sinunod nyo po yung sabi ni Tidy Boy Vlog noon na gumawa na rin kayo ng siguraduhin mo daw talaga. Oo naman, di ba? Tama naman yung sinabi ko. Kung sinunod mo talaga yung sabi ni Tatay Diboy Vlog noon na gumawa na rin kayo ng channel, malamang malaki pakita nyo sa amin. Kahit kay Tatay Diboy Vlog siguro mas malaki pa sasahurin mo. Kahit sa akin, mas malaki pa siguro sasahurin mo. Sa dami ba naman ng napapaliparan mo? Oh. Lahat yun ng mga pinapaliparan mo na yun. Halimbawa ako, pinapaliparan mo ako, si tatay, si kapatid na Katunggod, si Abot Kamay. Tapos pag ikaw nag-live, malamang papaliparan ka rin namin. Mas malaki pa talaga kita mo sa amin. Tapos yung mga kaibigan mo pa dyan na nasa lugar nyo, kung ikaw may channel, may katulad din namin, siyempre magpapalipad din yan sa'yo. Ay malamang, kulelat kami sa'yo. Sa akin nga lang eh, parang ikaw na lang maipis pa. Umayas-layas ka dyan, huwag ka dyan. Sa akin pa nga lang, parang ikaw na lang nakapuno ng aking dollar eh. Mamaya, bukas titingnan ko naman siya uli. Bukas. Kasi anong ko na ngayon? Anong pecha na ba ngayon? 4 o 5 na, no? Ayun. Sa 9, cut off na. Kailangan mapuno ko talaga siya. Para makasweldo na talaga ako. Sasabihin ko naman sa'yo once na talagang punong-puno na siya. Sa 8 pa lang sasabihin ko na. Isi-send ko sa'yo sa messenger. Screenshot ko uli siya. Malalaman ko yan kung napuno sa 9. Pero kailangan bago mag-9 talaga, masigurado ko siyang puno. Kasi pagdating na naman ng 9, iiyak na naman ako. Hindi ko na siya mapupuno. Kahit punuin ko pa man siya. Oo nga eh. Kaya sisiguraduhin ko sa bago mag-9, titingnan ko talaga siya kung puno na siya. Kung okay na siya. Sasabihin ko sa'yo. Bago mag-9. Mga 8 pa lang sasabihin ko. Halimbawa 8, nakita ko hindi siya puno, magla-live ako ng 8 para kung sakasakali
Kasi 'di ba bihira na akong mag-live, lagi na lang ako upload ng video ko. Kasi bihira naman yung nagpapalipad na, bihira na yung nagpapa-member. Yung mga dating member ko, hindi na naman nag-renew ng kanilang mga membership sa akin. Ikaw na lang ata yung nag-renew eh. Kaya parang ikaw na nga lang nakapuno eh. Kaya nga sobrang baba ng kuwan ko talaga ngayon, sobrang baba ng revenue ko. Nakakaawa yung revenue ko, tuwad na tuwad. Tinitingnan ko araw-araw yung revenue ko, tuwad na tuwad. Kasi panay na lang ako upload ng video, 'di ba? Kung mag-live man ako, halos wala rin naman. Kaya nga parang nakakakuha na rin. Nag-iisip nga ako ng kung anong magandang content talaga, yung magpapatok ang aking mga video. Oo nga eh, malaki na yun oh, $180. Kalain mo yun? Nasa magkano na yun dito sa amin sa Pilipinas? $100 is 5. Tapos yung $40, nasa 9,000 halos. Nasa 9,000 halos lahat ng binabayaran mo. Pasensya na halos parang ikaw na lang talaga nakakatulong sa akin. Ikaw na lang talaga ang palagi nandyan. Kasi yung mga iba, mabuti kong si Rainy Rio, nasa abroad pa. Tapos, yung ibang mga dating kaibigan natin, kaibigan ko, eh halos nandito na sa Pilipinas. Sila lahat, nag-uwian na. Yung mga nasa abroad, syempre medyo hirap na rin sila. Kailangan na rin nilang magtipid para sa pamilya nila. Tsaka yung iba kasi talaga hindi na nag-renew sa akin ng membership nila sa akin. Kasi 'di ba nga bihira na rin ako mag-live. Sa isang linggo minsan siguro 3 o 4 na lang mag-live. Nakakapanawa na rin kasi ang live ng live kung wala rin naman nakita pakatapos kung wala rin naman nagre-renew ng membership o katulad niya na nagpapalipad. Ngawa ka lang naman ng ngawa. Eh, kaya lang naman ako nagla-live na kasi gawa ng para lang update sa WH ko. Wag lang pumula ang WH ko. Kaya nagla-live, kailangan ko ring mag-live. Kahit mga 4 na beses sa isang linggo. Kahit panay ang upload namin, lahat naman kami ng mga monetized channel na, kahit panay ang upload namin ng regular videos, dahil konti lang naman ang views, yung mga nanonood, konti ang sasahurin talaga namin, halos hindi namin makukuha yung $100 kung puro upload lang. Kailangan din talaga namin mag-live. Hindi katulad ng mga malalaking bahay na, yung mga milyon na ang bahay, milyon din ang views nun. Kahit hindi sila mag-live, kung napapansin mo, di ba, yung mga taong pinupuntahan mo, mga live, ay yung mga taong mga vlogger din, yung minsan na napapasyalan mo, di ba tingnan mo, wala silang live. O minsan mag-live lang, maraming tao sa kanila. Sa tao pa lang, magkaroon ka lang ng tao ng mga 50, mga 100, o mga 200. Ilan ang views nun? Malaki na ang views nun. O, kahit wala silang live, puro upload lang ng video, uuwi ako sa Bicol. Kaso nga lang, di ba, alam mo naman ang problema ko kung bakit hindi ako makauwi-uwi. Kailangan akong umuwi bago mag Pasko man lang. O, sa 13, tulad ng sinabi ko, yung naka-upload kong video, di ba? Nababalik ako sa Quezon City sa 13 kasi nga naka-appointment ako doon para sa NSO ng pamangkin ni Mrs. Yun lang din naman ang nakakaabala sa akin para makauwi sa Bicol. Kasi yung mga anak ko doon, tsaka yung apo ko naghihintay na nga, magpapasko pa naman, wala rin sila. Kailangan din kahit papaano pag uwi mo, sama-sama kayo. Eh, yun din ang hinihintay ko, yung inaayos ko. Tapos, alam mo na kung bakit hindi rin ako makauwi-uwi, basta-basta. Kaya kailangan bago mag-anbi, mapuno ko talaga yan para kahit papaano may madadala ako pa uwi.
na kahit konting pera, mamamasahe pa ako. Gasino lang talaga matitira diyan kung sakasakali sumahod man ako ng 5,000, gasino na lang ang matitira diyan, pamasahe mo 2,500. Pero at least kahit papaano may mabibili ng konting pagsalusaluhan, okay na 'yun, masaya na 'yun kahit papaano, kahit kaunti. At least, hindi lang magutom. At least makasama ko sila na buo kaming pamilya pagdating ng Pasko, Bagong Taon, hindi kami hiwa-hiwalay. Yun lang din naman ang nakakaabala sa akin, yung inaayos ko nga para makauwi. Dapat uuwi ako ng itong katapusan ng November, yun nga nagkaproblema dahil sa doon sa inaayos ko sa NSO, tapos nagkaproblema dahil wala pa nga, alangan naman lumipad ako pauwi. Kaya nga gustong-gusto ko mapuno na 'yan, nakuhaan ko na 'yan, dollar ko na 'yan. Kung halimbawa mapuno ko man, magsobra-sobra man ng kaunti, at least kahit papaano may madadala akong kaunting halaga pauwi sa amin, sa Bicol. Kailangan kong umuwi dahil naghihintay sa akin ang mga anak ko, ta's ang pamilya ko doon. Tumawag na naman nga sila sa akin, kaya salamat nga ng time na na 'yun, ng nakaraang araw, alam mo na kung ano yung sinasabi ko. Kaya nagpasalamat din ako dahil ayun, napasaya ko uli sila na napadalahan. Hinati ko siya, yung halagang yun hinati ko, pinadala ko. Naiwan lang sa akin magkano lang para pangkain lang. Kasi nanghihingi nga sila dahil wala nga, naghihintay. Naiyak na yung mga apo ko. Kaya yung sa akin doon, halos wala rin natira. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng time na yun, ng nakarang araw, dahil alam mo na kung anong ibig sabihin ko. Ay siya nga pala, mamaya may ipi-PM ako sa'yo, Mamila. Kasi nang nakarang araw, nakita ko yung, kung naaalala mo yung, basta ipi-PM ko na lang sa'yo mamaya sa kwan. Kasi nakita ko sa friend request ko siya eh. Mamila, nakita ko siya, yung kaibigan mong babae, nakita ko siya, nag-friend request siya sa akin. Siguro natandaan niya ako. Tiningnan ko muna yung profile niya. Nakita kita doon na naka-friend request ka, kaibigan mo siya, kasama ka sa listahan ng kaibigan niya. Hindi ko siya, buti ka mo tiningnan ko, pinagmasdan ko maigi kung sino. Kako, sino ba to? Na nag-friend request na to sa akin. Tapos nang binuksan ko yung profile niya, yung FB profile niya, nakita kita. Tapos in-scroll ko nang in-scroll yung profile niya, nakita ko kilala ko kako tong babaeng to. Kaya hindi ko siya, buti ka mo hindi ko inaccept. Kasi, kaya hindi ko siya inaccept dahil iniisip ko, pag inaccept ko yun, pag ako nag-post sa FB ko, na katulad niyan, pag nagpapalipad ka, makikita niya kasi. Hindi ko siya inaccept talaga, pero nag-friend request siya sa akin. Naalala ko kasi, natandaan ko yung mukha niya, tapos nakita kita. Kaya hindi ko inaccept. Mamaya ipi-PM ko sa'yo. I-screenshot ko siya, i-screenshot ko at isi-send ko sa'yo, Mamila. Buti na lang kamo, tiningnan ko yung profile niya. Kasi kung nagkataon na na-accept ko yun, lahat na post ko sa FB ko, makikita niya. Hindi mo kasama, hindi mo kasamaan sa work. Ewan ko kung kasamaan mo siya sa work. Naalala mo ba yung inoffer mo sa akin noon sa Dasma? 'Di ba kaibigan mo yon? Yun ang nakita ko. Yun ang nakita ko sa
friend request ko. Nag-request siya sa akin eh, na i-accept ko siya. Tiningnan ko kasi yung profile niya, in-stalk ko yung profile niya, binisita ko yung profile niya. Tapos naalala ko siya, na siya yun. Yung pinapupuntan mo sa akin nun sa Dasma, yung kaibigan mo. Kung naaalala mo yung sinabi mo sa akin nun sa Dasma, yung offer mo. Siya yun. Hindi ako magkakamali. Siya yun. Kasi yung apelyido niya kasi, kaapelyido ng pinsang ko. Yung apelyido niya, kaapelyido ng pinsang ko. Buti ka mo, tiningnan ko muna yung profile niya. Kasi kung di ko tiningnan, malamang na-accept ko yun. Ang iniisip ko, pinsang ko siya. Kaapelyido kasi ng pinsang ko, yung apelyido ng kaibigan mo. Yun na nga eh. Kung naaalala mo yung inoffer mo sa akin sa Dasma, kaya nga hindi ko inaccept kasi naalala ko na siya kakuto. Kasi kung inaccept ko siya, lahat na post ko sa FB ko, katulad nitong mga ginagawa mo na to sa akin, makikita niya kasi. Kaya ang ginawa ko, tiningnan ko muna yung profile niya at nakita kita. Nakita kita na isa ka doon sa kaibigan niya. 5-6 kayo. Puro babaeng kaibigan niya. Nangunguna ikaw. Ay, saka ako to, yung taga-Dasma, yung ganun-ganon, yung ganyan-ganyan. Buti ka mo, hindi ko talaga siya inaccept. Kasi muntik-muntikan ko na siyang i-accept dahil yung apelyido niya, kaapelyido ng pinsang ko. Yun. May pinsang kasi ako, ang apelyido ganun din. Akala ko, nag-friend request sa akin yung pinsang ko. Buti, nagkataon talagang tiningnan ko muna kasi minsan di ko tinitingnan eh. Ina-accept ko na lang. Ganun. Nang tiningnan ko yung laman ng profile ng FB niya, yun, nakita ko siya, nakita kita, naalala ko pati siya. Ito ka ako yung taga-Dasma, ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Yun na yun. Kaya hindi ko siya in-accept. At saka naalala ko yung sinabi mo sa akin noon. Mamaya screenshot ko siya. Isi-send ko sa'yo. Kung hindi ako nagkakamali. Yun na nga eh. Kaya nga hindi ko siya inaccept eh. Naalala ko kasi yung sinabi mo sa akin noon na mag-iingat ako. Kasi 'di ba nagpo-post nga ako sa FB ko, yung mga ina-upload ko sa YT ko 'di ba, ina-upload ko yun sa FB ko. O siyempre pag ina-upload ko yun at may nabanggit ako at nakita niya, baka isipin niya kasi iba kaya hindi ko siya inaccept. Ay kapatid na Joey di vlog, bawiin mo na lang yun na ibinigay mo na yan sa tao na yun na dinikitan mo, hindi yan nagbabalik. Hindi yan nagbabalik kapatid na Joey. Kahit saan yan mapunta, hindi yan nagbabalik. Ang dami-dami nagsha-shoutout dyan, hindi yan nagbabalik. Ang gawain yan, baba lang ng baba, padikit lang ng padikit, pero hindi yan nagbabalik. Oo, kwan yan. Ilan yung na lalaki? Tatlo. Tatlo rin yan na babaeng mga ganyan ang gawain. Mga kilala ko na yan. Sa tagal ba naman? Kasalubungan ko, kabangga-banggaan ko sa lahat na LS. Madalas siyang pumapasok sa akin dito sa live ko. Yan lang ang gawain niya, magbababa, magsasabi niya na tamsak, hindi naman nagtatamsak. Hindi na nagtatamsak, pagkatapos magbababa ng bahay, pag nadikitan na, hindi na magpaparamdam. Malaki na ang bahay niyan. Lumalaki na ang bahay sa papambudol.
Kakaantok talaga. Oo, nasa ilang K na ba ang bahay niyan? 15? 15 o 20K na ang bahay niyan. Dati, ang bahay niyan, mas malaki pa bahay ko. Yan. Pumasok yan sa bahay ko dati. Nagla-live na ako. Pero hindi pa ako money nun. Malaki pa bahay ko dyan dati. Pero tingnan mo ngayon, 1/4 na lang ang bahay ko sa bahay niya. Kasi nga, ganyan mga gawain nila. Baba lang sila ng baba, hindi naman nagbabalik. Tapos pag bumisita ka, kasi may live streamer din yan eh. Pag bumisita ka sa live niya, hindi ka man lang pansinin. Tapos, hindi pati nagbibigay ng jacket yan. Ni i-shout out ka man lang, hindi ka man lang i-shout out. Tapos hindi ka pa nga binigyan ng jacket, hindi ka man lang ma-shout out. Ngawa din lang yan ang ngawa. Puro marites din lang. Marites ng marites. Lumalaki ang bahay niya nila na hindi man lang naaawa sa mga tulad natin na small YouTuber. Kalain mo, 36 na. Laki-laki na ng bahay. Napag-iwanan na kami. Nauna kami dyan, sa taong yan. Nagla-live na ako, siya hindi pa. Naghahabol na lang ako noon ng WS ko, siya maliit pa bahay. Pero tingnan mo ngayon, ang bahay niya, ang laki-laki na, sobra. Kasi ganyan nga gawain nila. Baba lang ng baba, padikit lang ng padikit, hindi nagbabalik. Napag-iwanan na yung mga tulad namin. Kasi kami, legit talaga na pag dinikitan, lalo na ako, pag dinikitan mo ko, agad-agad babalikan kita. Hindi na sa akin uso yung painit-init, palipasin muna ng mga 5 or 10 minutes, o kinabukasan na ibabalik. Hindi. Pag dinikitan mo ako, babalikan kita agad para wala akong utang. Para magkita-kita man tayo kung saan-saan na LS, hindi mo ako pwedeng i-shoutout na hindi kita binalikan. Kasi yun ang ugali ko. Binabalikan ko kaagad para pumasal man ako sa ibang live, magsalu-salubong man, hindi na ako tatamarin kasi pag nakasama na sa lagas alam mo naman taglagas. Makakasama na sa lagas yung idinikit sa'yo tapos tatamarin ka na kasi nalagas na nga, 'di ba? Balikan mo na 'yan, ganun din naman. Pag dinikitan mo, balikan mo. Pag dinikitan ka, di balikan mo. Pag dinikitan mo na hindi ka binalikan, dilagasin mo rin. Ganun lang yun. Ganun lang naman dito sa mundo ng YT, kapatid na Joey. Once na hindi ka binalikan, hintayin mo mga 10 o 5 o 10 minutes. Pag hindi pa talaga, di bahala ka na. Nandoon naman sa history. Naiiwan naman sila sa history kahit dinikitan mo na, kahit lumabas ka na. Balikan mo yung history doon sa library. Pindutin mo yung library, makikita mo yung history. Oo, madami talaga ako nga, 2 beses ako, minsan 3 beses pa akong linalagasan sa isang araw. Minsan nalalagasan ako 5, minsan 10, minsan pinakamababang laga sa akin 3, gano'n. Okay lang 'yun, basta 'wag lang susuko. Sige lang ng sige, gano'n talaga. Taglagas talaga. Nang naka-100 ka ba, kapatid na Joey, pinadalhan ka ng email ni lolo na congratulations, you got your 100, gano'n. Kasi ako noon nang naka-100 ako, pinadalhan ako ng email na nakuha ko na yung 100. Nang naka-200 ako, walang email. Nang naka-300 wala, 400 wala. Akala ko kasi bawat maka-100 ka may email. Yung pala 'pag naka-100 ka, may email sa'yo si lolo na kino-congrats ka. Tapos 'pag nakatungtong ka na ng 500, magko-congrats siya uli sa'yo. 'Yun. Mag-i-email siya uli sa'yo na nakuha mo na yung 500. 'Pag tungtong mo naman ng 1K, saka naman siya mag-i-email. Oh, okay. Ibig sabihin kasi kaya naitanong ko sa'yo, kapatid na Joey, kung nag-email sa'yo si lolo ng naka-100 ka kasi, ibig sabihin nun active. Active ang email mo or ang Gmail mo. Minsan kasi yung iba, hindi napapadalahan ng email ni lolo na naka-100 na sila. Hindi napapadalahan ng naka-500 na sila ng email. Hindi napapadalahan 'pag naka-1K na sila. Kasi ibig sabihin noon, hindi active yung Gmail nila or yung email nila dahil hindi nila pina-verify. Hindi nila inactive, hindi nila inopen yung activation doon sa settings.
Kasi dapat i-active mo yun, ipa-verify mo na ang email mo or ang Gmail mo active, ginagamit mo. Kaya yung iba, minsan nagrereklamo bakit wala daw silang email, nang namoni daw sila, wala sa kanilang email, ganun. Tapos kung ano yung mga bagong rules and regulation ni Lolo, wala silang email dahil yung mga Gmail nila at saka email nila ay hindi nila pina-active, hindi nila pina-verify. Sa settings kasi yun. Bago ako, siguro naka 500 ako, ay hindi, naka 800 na ata ako nun, saka ko inayos yung settings ko. Kasi yun nga, nanood nga ako sa tutorial ni Rod TV. Yun, sinundan ko yung tutorial niya. Kaya lahat nagawa ko bago ako nung nag-apply ng, bago ako naka-money, bago ako naka 1K, tapos naghahabol na ako ng WS ko noon, na-open ko na lahat siya, naayos ko na lahat siya. Kaya nang nag-apply na ako ng monetization ko, 24 hours lang noon na may email agad sa akin. Kasi may ibang mga channel na hindi active ang kuha nila, ang Gmail nila, hindi na be-verify. Tapos yung mga apps nila, hindi nila pinapa-update. Minsan 'di ba sa Play Store natin, minsan nag-a-appear nagno-notif sa atin ng Play Store natin na may halimbawa may 5 o 6 na apps kang hindi mo na-update. May lumalabas na gano'n, eh. Kailangan noon i-a-update mo lahat na apps natin. Hindi puwede kasing ang mga apps natin hindi naka-update. Oo, tuturuan kita kapatid na Joey. Lahat na settings niyan turuan kita. Idaan natin sa video call kasi kung sa ganito hindi masyadong malinaw. 'Pag sa video call kasi masusundan mo. Kaya 'pag may nagno-notif sa'yo na ang Play Store mo nalabas sa notification mo na may mga ilang apps kang na dapat mong i-update, i-update mo, pipindutin mo lang naman yung Play Store na nag-notif sa'yo tapos, ayun, makikita mo doon kung anong apps mo ang hindi naka-update. Yun, kailangan mong pindutin para mai-update. Kasi 'pag hindi mo ina-update ang mga apps mo, delay ang notif sa'yo pagkatapos, ah, yung lumang style ng apps yun ang napupunta sa'yo. Kasi 'pag in-update mo yung mga apps mo, lalo ang ating YT channel, tapos ang YouTube channel natin, tapos ang Google Chrome, pagkatapos ang PixArt, kung anong ginagamit mong, editor mo o ang ating KineMaster, yung mga ginagamit mo, yung lumang style pa, 'pag in-update mo yan, nababago ang settings, nababago ang forma. Pero okay din yun kahit nabago yung forma, yun pa rin yun. Pero parang maninibago ka lang kasi nabago. Katulad sa akin, nang hindi ko pa ina-update nun, yung forma ng Google Chrome ko, tapos ng YT Studio ko, tapos ng YouTube Studio ko, yung makalumang forma, nang in-update ko, nabago yung settings niya, nabago yung style. Pero ganun pa rin yun, maninibago ka lang kasi may nadadagdag. Kaya kailangan ang lahat ng apps natin, ipinapa-update din natin. Hindi lang hindi, wag natin baliwalain minsan pag may nagno-notif na sa Play Store, yung may lumalabas na notification, wag natin baliwalain. Kaya kailangan ina-update lahat. Lalo pag isa kang vlogger o isa kang ganto, nagaganto nag-YouTube, kailangan naka-update lahat yan. Tapos lahat na bagong policy ni Lolo, mag-a-update din sa'yo, mag-a-appear din sa'yo pag updated ang mga apps mo, lalong-lalo na ang ating Google Chrome. Kasi lahat yan nagno-notif, tapos ang ating mga email or ang ating mga Gmail, kailangan naka-update din siya. Ay, wag ka mag-avail nun. Wag kang mag-avail nun ng YT Premium. Magkakautang ka pa. Hindi ka pa nga namumoni. Hindi ka pa nasoldo. May utang ka na. Yung iba ginagawa yun eh. Ako hindi ko ginawa yun.
Wag mo nang kukuhanin 'yun kasi 'pag yung nag-avail ka ng YT Premium na 'yun, nagkakaroon ng ads ang kuwan mo. May expiration din naman 'yun, eh. Yung isang kapwa ko vlogger, si Kapatid na Katunggods, ayun nag-avail 'yun ng YT Premium. Nag-a-appear 'yun, eh, sa kuwan, yung sa kanan ng video mo, yung sa kanan 'di ba may nalabas na ah, ano 'to yung nakalagay dun yung sabi, "This ads is, sponsored by" gano'n. 'Yun, ads promotion pala, ayun ang nakalagay doon. Kasi nag-avail ka ng YT Premium. Hindi ako nag-avail nun, 'di naman kailangan 'yun, kakautang pa ako. Oo, 'wag mo nang kuhanin 'yun, 'wag ka na mag-avail nun. Karamihan naman hindi nag-a-avail nun, eh. Pero yung iba nag-a-avail nun. Tumatakbo na ang gumagana na ang ads mo, hindi ka pa naman money, eh, dating linagyan na nga ni lolo na hindi ka pa money, may harang na ang bahay mo, tapos nag-avail ka pa ng premium, may utang ka na. 'Di mo napapansin 'di ba ang bahay mo 300 ka pa lang, o 'di ba? Minsan 'pag pinindot mo ang video mo sa ibang cellphone, eh, may lumalabas ng harang. 'Yun 'pag hindi ka money at may harang ka na, ang nanginginabang nun si lolo ng mga harang mo, yung kita nun. 'Yun ang bagong ng 2021 January, 'yun yung bagong palabas ni lolo na bagong patakaran na lahat ng mga hindi pa money magkakaroon na ng harang. Kaya 'pag na-money ka na, hindi mo alam kung alin yung mga video mo doon, ang sarili mo ang harang. Kasi, yung mga piling video mo, yung mga piling-pili na video mo, halimbawa ang video mo ay nasa 100 na, halimbawa yung mga 20 doon na video mo, linagyan ni lolo ng kanyang harang. Hindi mapupunta sa'yo noon ang kita, mapupunta yung kay lolo lahat. Kaya hindi mo alam ngayon yung video mo kung alin din yung sarili mong harang na mapupunta sa'yo ang kita kasi nga hindi ka pa money, may harang na. Oo, kuwan yun, linagyan na talaga ni lolo kasi yan. Ayan yung nakaraang taon na patakaran ni lolo na lahat ng mga hindi pa money magkakaroon na ng harang. Kaya yung ibang mga kasamahan ko noon, huminto, umatras kasi nga akalain mo yun hindi ka pa money, may harang na yung bahay mo, oh, 'di ba? Eh, lalo kung money ka na, alin na lang ba sa'yo yung harang mo doon na totoong sa'yo, 'di ba? Kasi 'di ba minsan hindi maiiwasan, eh, mga kaibigan natin, pinanonood ang video natin, oh, hindi mo alam kung yung pinanood ng kaibigan mong video kung ang harang nun sa'yo, oh, yun pala kay lolo yung harang nun. Kasi yung mga piling-piling mga palabas ng mga hindi pa money, may harang na. Paulit-ulit? Paulit-ulit ang kwento. Paulit-ulit ano? Kaya nga ako noon ng bago kasi 'di ba tulad ng naikwento ko na nakarang araw na live ko, bago ako no'n mag-isang taon kasi nga na-money ako is March, eh, 'pag April 13, isang taon na ako sa mundo ng YT. Isang taon na ako sa mundo ng YT, kaya sinikap ko noon na ma-money ako. Kasi, 'pag, ayun nga, pagdating ng June kasi lalabas na yung bagong patakaran nga ni lolo kaya naghabol ako noon na bago ako mag-isang taon kailangan mo-money ako para lahat na harang ng aking palabas sa akin. Tapos hindi ako abutin ng bagong patakaran nga ni lolo na hindi pa ako money lalagyan na ng harang yung bahay ko. 'Di sayang yung pinaghirapan ko. Nagpagod ako na nagpagod, yung pala kahati ko siya. Kahati na nga sa
Diyan sa mga pa-super chat na yan, ang labanan diyan 'pag nagpa-super chat sa'yo, 70-30, 70 kay lolo, 30 sa mga katulad natin ng mga content creator. 'Pag maganda-ganda lang 'pag nagpa-member ka sa akin. 'Pag nagpa-member ka sa akin, 70 sa akin, 30 sa kanya, gano'n ang hatian. Seminar ba? Alam mo nun, nalaman mo. Pinahaba ko yung oras ko para matapos na. Daanin sa kuwento. Kakainin 'pag walang kausap. Inaantok pa ako kasi nga puyat, isda pa more. Ay, hikab pa ako ng hikab. Hindi na ako nakapag-LS ng mahaba talaga. Lagi na lang 2 oras kasi nga halos walang tao. Dati ang dami-daming tao, umaabot ako ng 50. Pinakamababa ko noon 20 tao bawat live ko. Ngayon halos wala ng tao. Nakaka-miss din yung mga tao dati, mga bisita ko. Palibhas sa mga money na sila, yung iba natulungan ko rin sa saging nila dati kasi marami pa yung tao ko. Napapadikitan ko sila ng papadikitan. May nakagraduate sa akin dito dati na 4 ata o 5. May natulungan din ako sa WH na 3 ata yun. Ngayon ang mga money na sila, di na ako naalala. Hugot? May hugot? Oo, karamihan naman talaga 'pag mga 2 minutes hanggang 2 minutes pataas ang hindi, karamihan naman kasi ang harang na mahaba nasa 6 minutes pataas. Ang pinaka-regular upload talaga ng ating mga video kailangan 8 minutes siya pataas. Kasi sa 8 minutes na 'yan, magkakaroon siya ng harang ng 2:2. Dalawa sa simula, dalawa sa pagtapos na harang, gano'n. Tapos sa 8 minutes kasi pataas, madadagdagan mo siya ng panibagong harang. Pwede mong dagdagan, bukod sa ibinigay sa'yo ni lolo na harang, pwede mo po siyang dagdagan. Gano'n ang style diyan. Oo, okey lang yung kapatid na walang nanonood ng premiere mo, ako gano'n din, eh. Ngayon wala halos nanonood sa akin. Basta sikapin mo lang na 'pag nagpe-premiere ka, tambayan mo ng sarili mong cellphone. Kahit isa basta may nakatambay, may nanonood. Tadtarin mo na lang ng mga emoji, yung mga heart-heart diyan, yung mga puro palakpak diyan, yung lahat ng emoji ng YT, tadtarin mo na lang kung walang nanonood. Oo, kapatid na Joey D Vlog, gano'n kasi 'pag 8 minutes kasi pataas, nadadagdagan siya ng panibagong harang. Bukod sa ilinagay ni lolong harang, puwede mo siyang dagdagan. Doon ka lang pupunta uli sa Google Chrome, babalikan mo yung video mo, tapos, pipindutin mo yung, dollar sign, pagkatapos makikita mo yung manage roll, pindutin mo yung manage roll, tapos lalabas uli yung video mo, tapos makikita mo doon yung nilagay ni lolong harang kasi yung video, yung guhit ng video mo nagkakaroon siya ng guhit na, light brown. Yun yung hinilagay na harang ni lolo. Tapos puwede mo siyang dagdagan every 2 minutes or 2 seconds, may lalabas na harang sa idinagdag mo, gano'n. Ginagawa kasi namin 'yan. Pero yung 8 minutes lang yung pataas ha, yung, 8 minutes pababa, yung ng 7 minutes pababa walang harang yun. Lalo na yung 1 minute na short video, kadalasan sa short video na 1 minute, isa ang harang lang. Minsan masuwerte yung 6 minutes nagkakaroon ng 2 harang, katulad nito yung upload kong video na 6 minutes lang mahigit, nagkaroon siya ng harang ng 1:2, gano'n. Isa sa una, dalawa sa pagtapos ng video.
O minsan pagkatapos ng video, nagsaka nagpi-play yung harang. Yung dalawang magkasunod, yung isa maiksi, yung isa medyo mahaba-haba. Karamihan sa mga 6 minutes pababa hanggang 1 minute, ang harang niyan puro mga maiksi lang. Pero at least meron harang. Kuwan naman yun, 1 centavos din naman yun. Di ba? Salamat. Nabusog na ako sa hangin. Nakaka-antok talaga. Ang 'pag nag-upload tayo ng video, kahit itong live ko na 'to, si Lolong naglalagay ng harang niyan. Kung ilan ang harang na ilalagay niya diyan, siyang nakakaalam nun. Pero bukod sa ilinagay ni Lolong harang sa ating mga live stream or sa ating mga, regular upload na video, puwede tayong magdagdag. Kung narinig mo yung sinasabi ko na puwedeng lagyan 'yan. Puwede mo dagdagan. Kung ang linagay ni Lolong harang is 1:2, isa sa pagsimula ng iyong video, dalawa sa pagtapos ng iyong video. Yun yung lagay ni Lolo. Minsan sa unahan, minsan sa gitna ang isa, minsan sa hulihan ng isa, ganun. Ang linalagay ni Lolo pag mahaba-haba ang iyong regular upload. Halimbawa, 8 minutes siya pataas, ganun ang kadalasan linalagay ni Lolo, 1:2. Pero pag 8 minutes hanggang 25 minutes o kalahating oras ang video mo, minsan linalagyan ni Lolo yun ng 2:3. Dalawa sa una, tatlo sa pagtatapos. Pero kadalasan talaga 1:2 at saka 2:2. Dalawa sa una, dalawa sa pagtapos. Kaya ang ginagawa ng iba, kahit ako, ginagawa ko pag ang upload ko 8 minutes pataas, dinadagdagan ko siya ng harang. Imbis 4 lang, minsan ginagawa ko yan na 6, 7, o 'di ba? Sayang din 'yun. Pero hindi lahat na ginawa natin na harang, alam mo yung mga dinagdag namin na harang, hindi lahat naa-approve. Kung ang ilinagay kong idinagdag kong harang ay 4, minsan ang naa-approve lang niyan 2, at least dagdag pa rin, 'di ba? Oo nga, eh. Wala ako kasing maiging tulog, napapangisda. Sige na, mag-end na tayo kapatid na Joey. Bukas naman, Linggo, magla-live uli ako bukas. Baka saka-sakaling may magpalipad, may magpa-member sa akin para madagdagan naman ang aking sahod at para makasahod na ako. Kapatid na Joey ha. Salamat, mag-e-end na tayo. Sa lahat po mga bumisita sa akin sa hapon na to, maraming maraming salamat sa inyong mga kapatid, sa iyo kapatid na Joey, sa Ma'am Mila Pry, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At maraming salamat po mga kapatid. Bye-bye na po. Mag-e-end na tayo. Isang mapagpalang Sabado po sa atin lahat at God bless you all. Bye-bye. End na po tayo mga kapatid. Salamat sa inyo lahat.